Hi! This is Wang Waray from Digos Good Vibes sa inyong pambansang unsa daw. Yan. Thank you so much. Sign Life Grepa Financial for insuring me sa daw. Insured ako. Thank you so much! Ayan, sa mga gusto magpa-insured, basta mauna na siya, just contact Manay Kinita. Ayan, see you! Manay Kinita! Hi guys! Welcome back to my channel! It's me! Manay Kinita! So muna ni siya nga akong vlog para sa tanan kasi manamig shoot sa Digos Good Vibes na Chismosang Silingan at atangin ninyo sa ilang page. So karon it's my turn kasi may advocacy talaga in life. Kahit ako, katong nag-start ako as performer, importante, labi na sa amo ang mga binabae. Kasi dili binabae, mapalalaki, mapababae, bata, tiguang, dato, pobre, tanan-tanan dapat na ay life insurance. Kasi importante siya kay kung ang sakyanan gani, di ba? Kailangan naka-insured for protection. Balay gani gina-insured for protection. Ikaw na tao nga ikaw nagadala sa imong sarili, ikaw ang breadwinner, ikaw ang hard work, ikaw ang nag-prepare for your future. Wala ka naka-insured. So karon guys, actually dugan na nako ni sila panguyaban, pero actually bright man gud ni siya nga tao, dali na siya nakasabot sa ako ang gi-propose sa iya nga magkuha og life insurance. Ang life insurance man gud guys kani naman ko sa Sun Life Grepa. Yan. So kani siya nga sa life insurance guys, daghan nagaisip na ay ang life insurance para raman sa mga buhi kanang luoy kayo ang life insurance kay kung mamatay na siya ang hayahay ang mga naabuhi. Isa na siya nga factor, pero kani siya nga life insurance duha ang imong maano yan, pwede ma-avail habang buhi pa ka. O pwede po, syempre, protection kung mawala ka. For example, karon ikaw nga individual, wala kay insurance, sige kag ipon, tapos magastor gyapon kanila life insurance, wala siya yung personal savings. Kaya after 10 years, makuha ra gyapon nimo siya. So wala nimo siya retirement funds. And pag ikaduha, kung wala pa sa 5 years, duha lang mo dyan ang padulungan, matiguang or mamatay. So kung matiguang ka, makuha to nimo nga fund. Kung mamatay po ka, na mabilin po nimo sa imuhang family. So karon tawagon lang nako ang akong guest na I'm very happy kay na jud ang iyang insurance policy. Tawagon ako si Sexy Aria. Napaka-insurance, Arya? Nakaka-insurance! Ayan, dito na akong guest. Si Kuan lang yun, si Wang Waray. So, subscribe my YouTube channel, Sexy Aria TV. Sige, Matay lapot dito. Hi, Wang! Ay! Alam na, palo ko kay. Nisulod na rin siya kay nag-blush on. Pagkagahotera. Oo, natural man na. Wow, buta na to, Wang. Sunburn. Dako nga ikaw. Hindi ko mas tapos ako. Eto na, Wang, ang iyong kinuhang life insurance. This is your savings for 10 years. Oh my God. So, gwapo ni siya kasi open na nato hatanen. So, ang tawag ani guys sa mga makabagong millennials, ang tawag nito is no. Module. This is a paper asset. So example, si Waray, ano din siya kasi Waray mo good bright mo siya, dali siya kasabot. So dapat din ako mag-vlog ani, din ako mag-explain. Kani siya nga insurance guys, mo ni siya kung si Waray mo good kumikita siya sa vlog. Ang iyang kita good sa vlog is 100,000. 150. 150 day, mali gani day ko to be exact. So pila na ng quarter pila na yang gikuha nga ang iyang gikuha nga coverage ay bawal mo kay bas ipatay ducks pa lang. Subi. So kani siya guys, kani siya nga life insurance ni Waray is for 10 years ni niya maanuhon, i-save niya. Ang nakagwapo ani kung si Waray 5 years pa lang gusto niya mag-business tapos wala jud funds kay undang sa iyang pagka-vlogger. So pwede siya mag-withdraw sa iyahang life insurance. Pero wala, di na ko insured. Insured yapon ka. Ang nakagwapo ani times 3 ang imong insurance. Oh my God. Yes. So 50 million? No. Char na. 20. Sige, patay na ko na.
Bawal kasi Ala, gipalo ka. Arya, gipalo mo lang nagsuga. Unsubscribe Arya, sexy Arya Grande. Unsubscribe ba? Pakiingon na ko ba? Unsubscribe. Ako ba yung charger ha? Ayan din yung charger. So guys, yes, kasi lisod dito sa tuang part, labi na mga binabaita. So that, binabaita mga mutant. Ay ikaw balata man ka. So, syempre pag matiguang to waray, so na to itong dads. May kanya-kanya ba yung mga family, Yes. mga isuuni mo. At least ikaw, karon pa lang, at age 26, naka-insured na ka. So, hindi na ako pwede i-disclose kung pila ang insurance because it's private. Privacy. Yeah, private. Privacy? So, nala ko yung tawagon ha. Kasi kauban ako ni sila, kaning silang tulo. Actually, ako yun ang nag-ano po sa ilahan na mag-quote insurance. Mrs. Wang! Nara siya, oh. Explain. Actually, si Mrs. Wang po, isa na siya sa mga top-notcher na, tanggal ko mo. So, si Idwana po is isa sa mga gahi na mga sales agent kay imaginein mo sa pinakabag ko lang niya nga 1 month lang siya nga agent nakaproduce na siya daghan nga cases. Oo, thank you sa akong mga clients na nag-trust ako. I love you so much. Kasi kani mo gipakuan ani? Si Kuan Wang Ising, sa ako siya na under si Wang Ising. Yes, si Wang Oo. Ising. Pareha sila palising ni Wang Waray. Actually, gwapo siya kay while nag-save lang jud ka then Si Mrs. Wang isa po sa nag-save. Actually bright kay siya kay si Mrs. Wang magud kuripot. yes. Pero tong naibalan niya ang importance sa life insurance, nag-ipon din siya. Actually, oo. Like si Wang Waray po, si Wang Waray magod guys, is ana siya sa kwarta. So di siya patakag das-das mo sa mga palito niya. He wants to, what do you call this Waray? Frugal. Fruga. Matipid. Yeah. Frugalicious. In a positive way. I-explain ako sa iyo what ising Idwana ang imong experience about sa inaani nga policy. Ako kilabot. Oo. Actually, lagwapo imong kuan nga nakuha policy kay wala siya, it's ang yan ako is variable nga unsa policy which is insured ka when nagkuan ka, nag-save Invest ka siya sa na po investment nga part. So, yung kwarta dili lang kung dili yung matigong sa pila ka years, dili lang mo to so nagataas pud siya. Yes, because nasa stock market Nasa kasi yung stock market. money. So, siya lang atong kwarta namon kay kuan nasa stock market ang atong kwarta. Yes. So, So, kung, nagala pa siya. kung mangutan na po mo kung established na ba ang company nga Sun Life Repa, you can research it kung pang ilan kami. Oo. Number 1. Number Wow. 1. And we are 100 plus years na pang World War II na anami. So, si Arya po, si Sexy Arya, dili ka lang. Yan, si Sexy Arya po. Yes! Ayan, kung si Mrs. Wang po ang pinakagahi sa Sun Life, ako po ang pinakagahi mubayad sa Sun Life. China! Hindi po, actually magbabayad po ako mga Hindi siya magbabayad, magsisave. magsisave Wala po kang ako. Wala ko isisave ko po yung pera ko kasi ang plano ko after 5 years, kukunin ko lahat. Ayan! Magbi-business ako! Ayan! So magdi 3 years na tayo, di ba? Yes, so magdi 3 years in times nyo po. So mga lalaki, Bakit 5 years lang? Dapat hindi, mo. 10 years? 10 years. Sige. Pero may plano kasi ko sa 5 years. Di ba, Advance lang, wag advance. Di ba grandfather ka na lang? Kukuha ko ng pera doon para inegosyo ko. Magwala kasi mong funds. Withdraw kasi mong Yes, mag-withdraw po. Ang tawag doon is withdrawal. Lugan. Yes, oo. Maganda ang Sunlight kasi insured po Sun Life kay Repa. Grepa, Sunlight Grepa. Julian ang ating Santos. Yes. Yes, at saka si Piolo. Piolo and Regine. Yes. Piolo. Sunlight Grepa po. Maganda po actually. Oo. At saka may policy ako, hindi ko nabasa. Bahala ng mga agent. Oo. Kasi alam ko naman, trusted sila pagdating sa mga ganyan and everything. So Ayan. congratulations, Wang Waray. Congratulations, you are belong to the Sunlight. Yeah. Actually sa Digos Good Vibes, si Wang Waray na o si Wang Ising mga Yeah. policy. Tinkerbell, ano na. Oo. So, Sa kuha siya mo ko ka mag-agent ko. ang ilang mong mag-iisip is their future. Kasi kumikita pa sila ngayon, syempre, save while you're young. Yeah, sa Important. Tagalog, mag-ipon while ikaw ay And bata pa. insurance is mura while you are young. Yeah. Yes. Magkamahal siya pag magkatiguang ka. Yes, I believe in that. Just like me at the age of Isa lang ko 16. yung policy, kuha mo isa ka policy lang. Pili mo edad ka ron? At the age of 16, I'm insured. Eh, 26 na si Waray at the age of 36. 36. Thank you. 26 at the age of 36. 26. So 26 siya karon plus 10. Diyan na ni mo. Ilong.
Ay, dito na ako Pwede na makuha. mo siya kwaon. Yes, para tuloy-tuloy po ang aming pag-save ng money sa Sun Life Grepa. Please subscribe my YouTube channel, Sexy Aria TV. Ayan, sana supportahan niyo po kami. At saka huwag kayong mag-alala kasi ang makuha naming blessings soon, ibabalik namin sa inyo. Wow, muna di ba Yes. Singko na ba yan? Please po, 367 pa po ang subscriber ko. Dagdagan niyo po ng 700. From Manay Kinita. Unsubscribe Manay, then subscribe Aria. Hindi na nagot si ano nga. Char lang. Ayaw, uy. Ayan. So, Waray, how do you feel na naka-insured na ka? I feel anxious. So, naba kay mga questions? Wala kay na-explain naman. O sa may kiingon sa imong parents nga insured na ka? They are now happy kay ako na lang sa akong family ang wala na insured. Oh, so importante na guys, mga wangs na dapat maka-insure mo while you're young. Kaya importante kay na ang habang bata mo nag-ipon mo. Kay lisod kay ang kwarta magud wala na siya gripo. Pag sige na siya agas, tingala na lang mo pag tiguwang niyo asa man akong kwarta. Yes. So sila as vloggers, mga gahi na sa actually si Waray kasi duha mo gud yung work. Ay tulo actually vlogger, napod siya yung business na cookies at the same time comedian pud siya and bouncer. Yeah. So karon we're very happy kay insure na jud ang atong wang. Thank you so much, ang Wang. inyong minda. Thank you so much Manay Kinita for insuring me. Thank you Wang Waray. Thank you so much. Nangutana. Insured Nangutana ang imong kliyente. Nangutana kong client, kung pila din mo ko 5 years na ka again, wala ang mas basarin na ako si mo ising is ang magtulong mo sa stock market is from 4% to 10% na dyan tumakuha. So ana lang na siya tumakuha. So again 4% Expect me sa 4% na lang. So, kay di maguta ka balo sa stock market, kumuta ka siya. Mutaas, ano siya nag-fluctuate maubos. siya. And actually, na-joke kayo mo. Basta, kuan lang ka, on time lang ka mo bayad. In time they come back. Pero di, okay lang. Pero kaning insurance sa kaning, sa siya, variable is, pwede ka ma-delay, but not totally delay. Dili para sa itong traditional nga, kung unsa jud ka Mawala siya. time na Ay unsa napa jud ni ka siya. Mura ma-delay. siya na siya expire napa siya funds. Tension Hindi days. ka bayad ng wala kung tanang kwarta niyo mo butang. Kung dugay na jud kaayo. Kaunon siya sa imong fund. Funds. Kay ang ginabayaran pan. funds. Asa mo pali si Ising? No, no. Easy. Ipakita uy, magtsaka si Inwa. Wala ko nakadawat o ginana. Wala di ay. As in, Ano? yung isa man yung agent Ang ano. niya. Ayan, so we're very proud of our friends from BGV na karon pa lang at their young age. Actually si Waray lang yan. Ako lang yan. Okay, bye. Baka pa sising ha. 38. Si Ising is bata pa. So karon pa lang guys, di ano na nila, di protection na nila ang ilang families para sa mga ano at the same time pwede po ano iyap pa pala siya. Ikwinta na. 84,000. Ayan. So, simba ko lang si Ising magmotor-motor karon, ang iyang nabayad is 8,000 pa lang. Tapos na tie dock siya. So, ang iyang gibayaran na insurance nga total maadto jud to sa iyang family. So, ana siya ka bongga no risk ba ang risk payment. At the same time, naka-insured pa jud ka. Yes. Pwede pa jud mo siya ma-withdraw kung gusto ka mag-withdraw future niyo, retirement niyo. So, pa yung ginapangita. Correct. Lastly ay dapat magpa-insured mo nga wala pa may sakit. Kay Yes. Isod na kayo kung na may sakit, di na pa mo magpa-insure. Dili na mo dawatan sa insurance. So Tama dapat ba? mag-ano jud mo karon pa lang kaya ka di mas gwapo mas as young as now magkuha na mo. Tapos kung mga naamoy mga friend, mga agaw ng mga bata pa encourage them to save while they're young. So yan lang mga Waray. Thank you so much. Hindi ka balipayon Waray. Happy po eh. Di ka nagatingog. Namin ako ni mo ano, sapaw ko. So there you have it Wang Waray. So I hope na you will be happy and at the same time keep the faith at the same time syempre Stay healthy. discipline jud sa pag-ipon. Yes. Kasi ang pera natin hindi natin alam kung kailan mauubos at ang buhay natin hindi natin alam kung kailan tayo mawawala, so dapat naka-insure tayo. Yes, ayan, thank you so much Manay Kinita for this opportunity. Kakakagigig ka. Again, see you in our next vlog. So thank you so much guys. Once again, my name is Manay Kinita. My name is Wong Waray. Yeah.